Hindi pa rin umaalis sa teritoryo ng Pilipinas ang warship ng China na mataan mula pa noong weekend. Ayon sa isang eksperto, tila pagpapakita ito na handa silang gumamit ng puwersa anumang oras. Nakatutok si Maki Pulido. Ito ang Chinese warship na namataan malapit sa Pag-asa Island sa Palawan noong Sabado. Kasama ito sa pulutong ng mahigit apat na pung Chinese militia ships at isang China Coast Guard ship. 4.5 nautical miles lang ang layo ng mga ito mula sa Pag-asa Island nasa sa loob ng 12 nautical miles na territorial sea ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Coast Guard, ang warship ay isang Jiangdao class type 56 corvette ng People's Liberation Army ng China. Ayon sa website ng U.S. Naval Institute, ang ganitong klase ng warship ay armado ng mga anti-ship at anti-aircraft missiles, pati na ng anti-submarine torpedoes, bukod pa sa iba pang mga armas. Sabi ng Task Force on the West Philippine Sea, nandun pa rin hanggang ngayon ang Chinese warship. Ang uh, Coast Guard uh, Station po natin sa pag-asa ay uh, patuloy pong challenge ito uh, over the radio no? na sinasabi na ang... Uh, ang 12 nautical miles ng uh, Pagasa Island ay uh, territorial sea ng Pilipinas sila naman po ay hindi nagre responde sa tawag ng ating mga coast guard para maiwasan ang armadong komprontasyon sa pagitan ng dalawang bansa iniiwas ang pagpapadala ng gray ships o mga barko ng militar sa halip ang pinapadala ay white ships o mga barko ng coast guard kaya para sa analyst na si Renato De Castro ang paglapit ng gray ship ng China ay tila pagpapakitang handa itong gumamit ng puwersa I see this as an escalation. So this is moving out what what we call the gray zone. Yes. Because this is already uh, the application or the use of a gray ship. Mm -hmm. Once you go through the use of the gray ship, that means, of course, there is already a plan to use uh, our, you know, the military capability. Gray or white ship man yan, sabi ng task force on the West Philippine Sea, paglabag ito sa soberanya ng bansa. Ang 12 nautical miles no, na Regional coverage nito sa na nakapaligid sa pag-asa ay meron tayong territorial sea. So it means meron tayong sovereign sovereignty dito. So it's it's really a concern for all these vessels bakit sila nandoon sa loob ng uh, 12 nautical miles na yun natin na limit. Sa gitna ng mga aksyong ito ng China, sinabi ng AFP Western Command na pipihit ang kanilang strategiya sa external defense operations o pagharap sa mga banta galing sa labas ng bansa. Tinatanggap daw nila ang mga oportunidad na makasamang ilang mga kaalyadong bansa sa pagpatrolya ng ating karagatan. Wala pang pahayag ang Chinese Embassy tungkol dito. Sa gitna naman ng iringan ng China at Amerika, nagbabala ang Chinese Foreign Minister kung hindi raw magpepreno ang Amerika at magpapatuloy sa maling landas, tiyak na raw na magkakaroon ng labanan at komprontasyon. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido na Katutok, 24 Horas.